with an average of Score of drum roll please. What's up mga bro? Hi mga sis. Welcome back to our channel. Oy, energy. Hallelujah, naroon sa dagat. Nami karon sa Davao Oriental. Gobjen? Sa Governor Generoso. Dool sa Parola. Kay karon dili hotel among i-review kung dili resort. Unsa nga resort ba? Jakka Beach Resort. Scripted. Jakka Beach Resort. Og namin mga guest speakers. Wala bitaw. Presenting. Sige, natay criteria as usual. Mawala ang criteria ni John Ard. Ang criteria for judging kay location, amenities, food, staff, overall cleanliness, overall comfort, o pricing. Ang score kay 1 to 10, ang 1 kay lowest, ang 10 kay highest. Sige. Excellent. Una kay location. Sa may nakagwapo sa location nila. Gwapo. Makarelax din rin. Oh, mingaw kay layo. Gusto mo kuan. Away from the city. Perfect na get Away kayo. Away kayo. Sobrahan ka away. Dili hangin kay nasa lipdan og bungtod ang beach. Ang location. Tapos wala kayo view. Pag opening mo. Ay, wala kayo view. Pero okay lang, dili hangin. Okay, dili kay hangin, dili po kay balod. Mo na ang kuan dagat kay safer for kids. Tapos pero ang nakapangit lagi kay layo kayo. Tapos ang ilahang store diri kay limited lang ang mga pilihan nimo kung gusto paliton. Sa gawas po layo pang store diri no. Okay, tapad mga resort na puntanan. Oh, mga resort na puntanan. So wala siya mapalitan ninyo if ever na may kinahanglan nga wala sa ilang store. Mo na pag money mo magdala na lang mo ng mga dapat kompleto. Dapat kompleto inyong needs para di na mo mangita dito sa layo ang sentro. Sentro malayo. Ilan mo tong score sa location? 8. Sige, 8. Tingnan ni Kuya. Ingon ni Kuya kung anhin mo. Isa na nga Kuya. Ingon ni Kuya Jello, the birthday boy. Wala ay video. Ito Asya diya. Ayaw, malayo na doon kuhan view. Ingon ni Kuya Jello, kung anhin mo. Ayaw, ako lang ang isa kaadlaw. So, much better kung 2 nights and 3 days para sulit yung gayo. Kaya layo man siya. Sayang mo gasolina. Sayang effort gasolina. Kung 1 day lang mo, pag ako mamuli, dayon mo. Much better kung 2 to 3 days. Yan na si mama, 1 week. Tulog na. Sige, atong score sa location kay 8. Decent score. Sa amenities, ano sa'yo nakapangit sa amenities nila dere? Pangit na yun. Langan, cons mo na. Pangit mo na bago ang wapo. Ako nasulat diri sa akong cheat code. Walay free nga sabon, alcohol, toothpaste, toothbrush, walay towel. Walang pandemic kit na nasanay mi na nasa uban ng mga hotel. Walay bottled water food. Dapat na, unta. Napaka-arte ng mga yan. Bahala kung gamay man lang. Pampalubag loob. Para pag-abot mo na, naka-imnon ba? Tapos, napa. Ipis ilang habol. O, tama na eh. Yara, oh. Ara. Nipis siya. Wala sila comforter pero nipis silang habol. Tapos, di kayo bugnaw ilang aircon. Ana si Sandra. Dili juga bugnaw. Namay. Tapos, atong generator. Timingan ni na nag-burn out. So, naka-generator. Tapos, nag-ani-gani ilang maintenance na i-off daw karong 11. Kaya ilang generator. Ganiha pa daw 6 a.m. Hanto daw karong gabi. So, i-off nila. Small to. Pati daw ugma, burn out pa. Timingan dyan mo. Pero nice man naman na sila generator. Oh, nice na. Pero maulang kay off. Kaya ang ubang resort siguro no, wala generator. Di ba mo suga? Di oy na dyan. No, may generator. Sama Samal. gani. Samal.
Tapos dili nice ang view sa ilang window sa among room ha, kay either away siya sa sea or obstructed sa pikas room. Yun yung rumor siya. Sa second floor na gani mi. Tapos napa reklamador man mi. Katulo ang tubo sa shower, kataya na. Mas gwapo to, plastic yung tayo lang gigamit. No? Okay. Kuan man good, basta di daw advisable lang ka ng mga stainless na sa dulog Stainless dagat. man to, pero murag taya man lagi sa stainless. Tapos dili malak ilang room. Dili secure yung gamit. So, ang inyong himuon, among himo, bilin na lang yung valuable sa sakyanan kung gusto mo mag-camping sa secured inyong gamit. Huwag na pa, ang importante, dili free ilang internet. Bayad mo 20 para sa 1 Oh. hour na wifi. What year is it? Mura ni siya gatong 2010, gatong 20 pang oras sa internet. That's extend. Extend kag G, son of R. Hello, Extend pa ko, clickers. te. Clickers, Clickers. hello. Click it. Napurdoy na mo, gapaan. Uy. Yusuf, oh. Pero ba, clickers sa Clickers UM. lang sa kalam, wala na, purdoy na clickers. Kalaban sa orange cafe. Bag sa topic. Pero ang nakagwapo po sila ha, kay sliding ilang door sa room. So, dili siya, di mo magpinagaay, kung tayo mo, abre ka, yan na nagatan. Di mo magpinagaay, kay sliding mo. Nice man ang pagka. Oh, nice silang curtain. Kung gusto mo makita silang room, na may video sa room tour. Itaan nyo na sa mga playlist. Nice po ilang floor. Tara, well-built ilang hagdanan, dili lisod sa kaan. Namo kayo bang hagdanan sa mga resort nga, ingani sa beach nga, either sa kaon kaayo or gagmay po kayo. Kini kay gwapo siya pagkahimo niya. Dagko ang ba. Mo nang safe siya sa kaan. Tapos spacious ilang second floor kay naman yung second floor among girentahan. Iyang balcon mo. Nasa hallway, napos siya balcon diri so gwapo siya syatan. Pwede magbutang og duyan. Oh, butag duyan. Dagko po ligon ilang duha ka table sa baba. Tapos na sila mga movable wooden chairs o mga benches. So, dagan jug makalingkod. Tapos nice ang lavatory ug toilet bowl. Sa brand ganit. Ang tuan La Fonza. Oh, La Fonza, sosyalan kay Sosyalan. brand. Na sila emergency light. Daghan po sila saksakan sa baba. Sa taas. Naapod sila fire extinguisher ug dako nga ceiling fan sa baba. So, dagan po sila amenities na. Daghan sila trapo, Trapo. basurahan. Ayo, Sila pala to kabuk basurahan lang kasi- trapo. 5 kabuk lang 5? trapo. Yung mga na, daycare. Pero ang ilang score, pila? Sa kwarto, aside sa na-aircon, napod sila isa ka electric fan. Isa ka stand fan. Anong 7 man ilang score? Isa yung deal breaker. Ito, itong Ang pandemic. Kanang toiletries. Oh, Kay wala may yung tissue, toiletries. wala. Mas bisa naman. Wala. So, pagdala na lang mo mga kuha ninyo, toiletries. Kung maselan mo sa mga shampoo, ano yung pagdala na lang. Kasi maka-timing na pula, di mo pula. Oh, basig. Wala yung cream silk. Punta sa ilang store. Wala nga Kailangan yung conditioner. cream silk. Kaya makadaot ba yung dagat sa buhok mo? Pugos mo head and shoulders. Nung anti-BB man, no? Magamit o Tulog mo sa mga. cream silk na blue. 7 ilang amenities. Nga naka crucial ang toothpaste. Next kay food. Food, pagkaan. Ang mga trial and nga food sa as of aning review kay ilang tulo to ko bok na. Among dinner kay Among dinner. pork, sisig, seafood, Mixed seafood. Tapos shrimp with Butter. butter. Shrimp with butter. So, di kay may ganahan sa ilang mixed seafood. Gano'n, sa atin, ganahan. Okay mo ka po? Okay lang saya, pero sa among mga masiselan ng mga kauban, waday lami. Pero kana siya, kanatagan ni, opinion naman na, pero ngan na waganahi, meaning, Flap. nadi siya problema. Pero lami lang pagsisig. Oh, gang buttered shrimp, okay po. Lami Oro. ba shrimp? Lami shrimp ka din lami? Bisan pag imura na. Mantika ra na yung kanan. Tagahos. Okay, importante, reasonably priced ang ilahang food. Kuan lang, nag-range siya og 150 to 50 ang ilang bayan.
og 25 pesos ang cup sa ilang rice. Dako ang cup. Mabusog na kayo Busog sa na. cup. Wala score silang food. 8. 8 na. O, 8 ang score na mo silang food. Pwede po dahil mo diri mag-boodle fight. Ang sao? Pag mag-order, paset na ko. Oh, pwede mag-boodle fight. Pag mag-order mo, ingon lang ninyo nga, i-boodle fight ninyo. O, pwede po mo magdalag inyong kung di ba, ano siya. Ipa-appeal lang. So, sila naman. Sila na mag-prepare. So, staff na ta, staff. So, may problema silang staff. Why, klaro, ang gibuking. Oh, Why, klaro. Katong naka-assign sa ilahang reservation booking, walay klaro. Really clear. Tarong nang sabot, katong pag April 19, nakabayad na ko. Tapos ganiha lang, nagtawag na, kuan, coming namin. Ang ugma daw na mo na slot, kay gihatag niya sa uban. Mo ito ipangitaan ni uban na resort. Wala, walay klaro, kaya nag-expect namin nag-rin. Sa dilang. Marami pa, Dear Charo. evicted sa bahay. Dear Charo. Ano to, klaro mo unta. Mana to? Mana ang murag deal breaker sa mga way. Klaro ang ilang booking. In charge ilang booking. Kung kinsa man ka. Ano pangalan niya? Grabe, di ba sa Tot! Di na ito naingon. Bitaw, klarohon lang kay layo. Kaya unya, kuhaan man good ang mga resort diri sa GovGen. Puno-puno na, usay puno na sila for the whole, usay pati na sa June. So, maglisod na ka kung nanajud ka diri mismo. No, Jod niya. Nanawag siya kay on the way namin. Dapat ahead of time siguro, mga 3 days. Pero aside kay Madam nga di pwede mention ang name. Okay man tanan. From the guard. Oh, guard, server, ilang maintenance. Buta na, purchase po. So, nadaot lang sa in-charge sa ilang booking. So, pila man ang score, babe? 6. Grabe, epekto sa in-charge booking. 6, the lowest score nga mong nahatag or ihatag siguro. 6 ang score sa ilang staff. Next. Kay overall cleanliness. Sita naman silang area. Silang area sa limpyo. Eh naman siya mga dahon-dahon na kay normal kay daghan man. Pero wala kami nakita nga Daghan plastic. sila basurahan. Eh wala plastic. Kung kita plastic. Ay ginaan man nila na ikaw ang naraw. Ay, di ba ka nasa gawas ba? Dili sa room. Wala. Limpyo siya. Na sila yung mga tig-19. Napoy mga basurahan sa sa CR dapat. So pila ilang score sa overall cleanliness. Ay wala lang sila sa sabon. Wala yung sabon. Bahala tong gamay lang good na safeguard. Wala sila yan. Wala sila alcohol nga kinahanglan biya kay nasa mukaro na pandemic. Wala ang hand washing. Minus sa ilang overall cleanliness. So name mo siyang 8 imbis 9. 9 ang tato pero wala man sila yung mga katong pandemic kit, no? So ang next kay overall comfort. So man, ay nice ni, comfortable siya kay layo man sa kuanjud mga tao sa mga balay-balay, so mingaw siya, maka-add sa overall comfort siya. Pero ang ilang rooms dikit-dikit lang, no? Dikit-dikit. Tapad-tapad ang ilang murag kining ginapa mga balay-balay. Balay-balay, so madaot imong kamingaw kung namoy katapad nga nag-rent pod. Anuhan mi kay daghan ang sa pikas niya na sila bata. Saba-saba sila di masabaan pod. Mo na ang ilang score kan pila? 8. 8. 9 unta to kay mingaw man siya. Pero mo lagi kung na may katapad nga ko ang daghan. Apektuhan siya. Lulugod kaayo dikit na kaayo. Dikit na dyan siya. Dapat wala po'y harang. Layo nilang gamay. Or lahi ang kastar. Lahi ang kastar. Last, kay pricing. Pila ang price itong room, eh? 3,800. Per night. Kay ang aircon na. Basta aircon. Overnight stay. 3,800 per night pero good for 12 persons. Tama ba? Pero ang sa room, kay pila maigo diri. Kung maigo diri 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dako na siya niya. Sa baba po. Pwede magduyan, mag-tent. Buta na to, 12 din siya to. Tagpila man mo na kung dosin. Dili mo lugi kung daghan dyan mo. Tagpuan lang mo, 140. Sino na mo,
Basta mo na to. Dili mo lugi kung i-divide ninyo, idaghan mo ang 3.8. Mo na, gwapo po siya. Pricing. Reasonable yung price. Pero mahalan niya po na. Mas mahal pa mo siya sa mga hotel sa... Lang, mas mahal siya kaysa sa mga gwapong hotel sa Davao. Pero maan, resort manggod. Daghan Tapos, po, ano dyan kailang white sand? siguro kung mga 2,500 to 3,000 nilang price okay siguro lang nasa ito. Wana, among score sa ilaha kay buta na ito 8. 9 ang tato kung mga 2,500 or 3K ilang price ani nga room. Ito balay-balay. So, atong i-review ang score sa Jakka Beach Resort sa Governor Generoso Davao Oriental. Ang ilang location kay 8. Amenities 7. Ang food kay 8. Staff 6. Overall cleanliness kay 8. Overall comfort 8. Ug ang pricing kay 8. With an average of Score of drum roll please. 7.6. 0.6. Passing, alangan 5 man ako. Pasado, pero unta mo improve sila in some aspects, especially sa booking, no? Kaya mo dyan na yung nakagamay silang score kay 6 lang ilang 6 lang sa ilang staff tungod sa nag-book na wala'y klaro. Ikaw ba ma-recommend yung mga Jakka sila? Basta klarohon siguro ang content kung kita wala kami ang maulawan. Wala to, recommendable man siya kung ang storyahan na nato ang place, siguro yan, food, ana. Kaya nindot jud white sand manggod. Gwapo ilang white sand, kay murag powdery. Tanaw ang Hindi siya ka ng creamy gahi, gani nga, murag ko ang balas. That's it mga bro and sis, dili na nag-end atong hotel/resort review. So man, like. Kung ganahan mo sa mong content karon, don't forget to like and share this video. Kasi Click ano, it. kasi click it, subscribe na. Clickers! Balik. Kung ganahan mo sa mong content karon, pa-like and share this video para aware inyong mga friends at family na gusto mag-staycation karon panahon. Kung gusto nilang matugov dyan, yung ngita sila resort, pwede po ni Jakka. Kung sa wala pa nakasubscribe sa mong channel, please to subscribe by clicking the subscribe button below. Click it. Asa man ang button? Basta Nadia. Pa-click na lang po sa bell button and select all aron ma-notify mo sa mga new updates sa Jason Vlog. Sa mga latest kabuhang. Tama na tayo. Mayroon pa yan. Mga to mga bro and sis. Bye! Ingat mo Bye. always. See you sa mga sunod nga hotel or resort review. God Bye-bye. bless. God bless. Peace.